Hello, today's video po ay bibili kami ng itlog. Kasama ko si Lot at si Inday. And ang daming papaya. Mababa pero maraming bunga. Yung itlog ng ostrich, lalaki diba? Day. Ayan na po, nakabili na kami ng itlog. Basang itlog, basang. Walang basang itlog yan. Wala, babasagin pa lang. Kasi binibigay yung mga basag. Oo. Ayun yung mga chicken na yun, oh. Ayun yung mga chicken. Prago, ato. Pauwi na po kami. Sila nagtrabaho silang dyan noon. Diba? Diba Makoy? Diyan sila nagtrabaho silang doon noon, diba? Kaya ang kulburok mo. Sinong kasama niya? May pato sila. Papaya. Ayun, papaya. Ang laki ng papaya, parang nyog. Nalaglag. Nalaglag yung dahon. Day, ano masasabi mo? Nalaglag yung itlog, kakakaway. Ano yung Sabaw! Ang ganda ng pagkalakad mo. Gusto mo, malahawak yung Makoy. bawal magmura. Nasa camera. Ako na magbubukas, Makoy. Ayan na pala si Nala. Tali mo ah. Kaya mo atilos ah. Bye-bye. Kami mo isara. Di ba ang pagsara nasa loob dapat? Dalang. Tatlo. Saka ba? Sara na po. Salamat. Lamok. Sayawin natin yon. Ha? Pag may ahas, hulihin natin. Wala tayong ulam. Pag kinagat tayo, kagatin din natin. Tama. Mm-mm. Pag kinagat tayo, kagatin din natin. Oo, pag tumakbo yung ahas, takbo rin tayo. Ganun lang yun. Adjust lang. Diba? Daming papaya, oh. Yan, mga papaya yan. Maraming bunga. Mga ano lang yan, maliliit na papaya. Yan, oh. Dami. Tapos ito, kalamansi. Ay, maybe kalamansi. Hindi ko alam. Ano to? Kalamansi, Makoy? Kalamansi? Saan? May butas dun. Siguro ahas yun. Sarang mo. Ayun. Sarang mo. Madami. Kahapon nanginig ako nasa kilay ni nanay. Bumili kami ng isda. Naggaganyan-ganyan siya, naglalakad-lakad. Picture kita, Pram. Hawak ka mo, picture kita. Huwag na. Makikita yung beauty ko. Charet. Lalaki ng bunga, no?
Kung doon tayo dumaan sa kabila, siguro paakyat pa lang tayo. Sa school pa lang, no? Kaya nga, ang bababa no, ang lalaki ng bunga. Yun po. Oh. Wait, I will host. Ito oh. Bruy. Ayan oh. Malaki. Malaki. Kasi hindi maabot. Oo. Oh. Ano ata to siya? O yung maliliit na ano. Ito oh, marami pa silang tanim. Dito na po kami. Malapit na po kami sa amin. Yan, saging. Sana all may saging, may bunga. Isang danak bang? Bilangin mga makoy. Lapit na kami sa amin. Yan na yung mga bahay na. Diba ako nito maabot? Yung halo mo ito na. Hotdog. Buwado. Hatiin mo lang pag ganyan. Meron ka diba? Hindi, para sa sopas yun. Kanino yung hotdog yung hinawa ng pitong? Sa amin, para sa sopas. Birthday dyan, sa Martes. Yung hotdog. Magkano siya pa chef? 120 ata. Cheese dog yun, may cheese sa gitna. Yung isa yung binilan, 30. 31, hotdog. Mahal. Nyata. 12 peraso ata yun, 12. 14 peraso. 14? Oo, 14. Yung isa 50, diba? Yung sa buhangin.